Shawty, you like you, pigs, we got shot by Cupid. Now I got my feelings out the door. Man, I feel so stupid, romance I ain't fluid. Could you teach me things more? Hey guys, it's your girl Next and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, it's going to be a makeup guide for beginners. At ang gusto kong i-achieve sa look na to is yung fresh, yung cute pero may dating, and lahat po ng products na gagamitin ko is super affordable and makikita nyo lang sila sa Watsons, SM Beauty section, Shopee, and Lazada. And if you guys are new to my channel, please don't forget to subscribe and click mo yung bell button para lagi ka updated sa mga bagong uploads. Without further ado, let's hop into the video. So guys, nakapag-skincare and lip balm na din ako. And for your next product is primer. If you kayo familiar sa primer, ang primer kasi guys nakakatulong yan para ma-clear out yung pores, para ma-prep yung skin mo, and nakakatulong din sa fine lines, wrinkles, and blemishes mo. And syempre, para mag-last din yung makeup mo. And if oily skin ka, ito yung masasuggest ko. Ito yung Quick Effects Shine Mattifier. Ito guys, super affordable lang nito. And if nanonood ka na din ng mga makeup videos ko, alam mo na ginagamit ko na din talaga to. And marami din iba't ibang klase ng primer depende sa skin type mo. So, pumili ka ng primer na suit for your skin type. So, lalagay ko lang to sa face. So guys, mag-focus na ako sa ditong part kasi dito talaga grabe yung pores ko. And guys, ang nagustuhan ko pa dito is hindi siya sticky at it's sobrang smooth niya sa skin. So, ayan, sobrang smooth na ito. So next is for the base product. So pwede ka gumamit ng kahit anong base product kung tinted sunscreen yan, liquid foundation, or kaya concealer, or BB cream, depende sa preference mo. But in this video, gusto ko magkaroon ng coverage, kaya liquid foundation yung gagamitin ko. And marami rin foundation na available dyan na super affordable, and marami rin klase ng foundation. And for me talaga, masasuggest ko talaga is liquid foundation kasi mas mabilis siyang gamitin. And ito yung gagamitin ko yung Maybelline Fit Me Maat and Poreless foundation in the shade 125 Nude Beige. Ito guys is perfect for normal and oily skin. So ito lang yung gagamitin ko. So, mag-blend naman, pwede ka gumamit ng brush, beauty blender, kayo ng fingers mo. Depende yan sa preference mo. But ako guys, mas comfortable ako gumamit ng beauty blender. Ewan ko ba, pero nasanay talaga ako dito. So next is for the brows. Ito yung ginagamit ko yung Careline Best Brow Liner in the shade taupe. Kasi guys, ito na yung mismong fully and yung product. Like less hassle talaga ito pag ginagamit. And mabilis ko din siyang gamitin. Pero pag tinatamad ako, ito lang yung ginagamit ko. Yung nichido eyebrow gels. Ito yung sasuggest ko kasi super affordable lang ito. Pareho. So ibabrush ko lang muna yung kilay ko pataas. Ganyan. And then nagpo-focus lagi ako sa tail. So doon ko muna ina-outline. Ayan, gano'n. Ewan ko ba, pero mas gusto ko yung ganito guys. Yung pag-radiant effect na brows and mas natural looking na brows. So marami rin ako nakita na binabox nila. As in, dito una sila nagsa-start. As in, binabox nila. Girl, sana iwasan mo yun kasi di lang ganun kaganda tingnan. I mean, depende naman sa preference mo. Pero mas okay pa din pag natural looking, diba? So, ayun, dito lang. And then, i-blend ko na yun.
Maybelline Fit Me Concealer in the shade 25. At kung alam niyo naman guys, ito talaga yung ginagamit ko concealer. Ewan ko ba, sobrang ganda talaga nito and mura pa. So, ayun, ito lang yung gagamitin ko. So, tatago ko lang yung eyebrows ko, ganyan. And iba ko pa ang blemishes. At syempre, highlight na din. So, ito palang concealer to guys. Lagi ito nagsisale. As in, sobrang favorite ko. Ewan ko ba, sobrang love na love ko itong concealer na to. And guys, sa pagbablend pala, wag masyado siyang ganunin or i-drag. Medyo soft lang. Ayan, be gentle lang guys. So, ayun guys, ginawa ko yan para i-clean up ko lang yung brows ko. And kuha lang kayo ng kahit anong brush pang clean up. So, kuha lang kayo ng mga ganyang brush. Ayan, yung ganyang brush. Depende sa inyo, para i-clean up lang natin yung brows natin. So, i-blend lang natin siya. Para mas ma-define yung brows. So, especially if hindi nakapagpa-dread or medyo messy pa yung brows nyo. Ito lang talaga yung technique, guys. Linisan nyo lang talaga yung brows nyo. Ang lakas na ng dating yan. So, make sure na blend yan para hindi naman halatang may line ka dyan. So, next is for the powder. Ito yung gagamitin ko, yung nichido final powder. And ito guys, powder talaga ng bayan to kasi super affordable lang. And yung shade ko pala dito guys is ivory glow. And marami din silang ibang shade. Ito guys, super affordable lang to for 150 pesos. So, lalagyan ko ng powder yung mga lalagyan ko ng concealer. So, para mas maganda or mas gusto talaga yung makeup natin. And para rin hindi siya mag-move, maglalagay tayo ng blush, ganyan. So, pinipress ko lang siya sa face ko. So, pwede pala kayo gumamit na ganito para yung kaganto nyo na lang or kaya brush, depende sa preference nyo. Kung saan kayo mas nadadalian. So, next naman is for the blush. Ito yung ginagamit ko yung Careline All-Control Blush on in the shade Starlight Shine. Ito guys, sobrang gusto ko yung shade nito. Papakita ko sa inyo kasi meron na siyang konting shimmer. Ayan. Ayan yung pinaka-shade niya. Medyo peachy brown na shade. Sobrang favorite ko to guys. Napili ko to. And 110 pesos lang yung mga blush sa Careline. And super pigmented din ito. So, be careful lang guys. Napadami ata yung blush ko, guys. So, ayan guys, kung kunyari, medyo napapadami yung lagay natin. Pwede lang kayo bumalik sa beauty blender para i-blend. Ayan guys, pag napapadami kayo, huwag kayong matakot kasi pwede yung beauty blender para i-tap-tap yung mga excess.
So, gusto ko yung medyo pa-drunk blush. So, next is for the mascara. Ito na yung gagamitin ko. Itong Double Up Mascara ng Fashion 21. Ito guys, super affordable nito. Like, 39 pesos lang to. And super ganda na din na. And marami namang mascara na affordable din. So, try nyo rin to guys. So, next is for highlighter. So, marami rin highlighter na affordable drugstore. Isa rin sa recommend ko. Ito yung Vice Cosmetics Aura Glow in the shade Shimmering. And ito yung pinaka-itsura na guys. Super ganda rin ito. And for 145, super worth it. And isa rin sa recommend ko. Ito yung sa Taupe Official. Yung highlighter nila. And ito yung pinaka-itsura niya. Nabili ko ito sa Shopee for 88 pesos. And ito yung gagamitin ko kasi lagi ko na rin nagagamit to sa ibang pang makeup videos. So, kung anong gusto mong gamitin, pwede kang gumamit ng ganitong brush na pag-apply or kaya fan brush or kaya yung fingers mo. So, ito yung gagamitin ko. Itong highlighter na to guys, super powdery niya kaya make sure na itatop off mo yung excess niya. So, usually dito ako naglalagay ng highlight kung saan feeling mo kung pag natamaan ka ng araw, mag-glow ka girl. So, ayun. And guys, yung shade pala nito medyo pinkish. Para kakaiba. Kaya gusto ko siyang gamitin. And itong highlight na to guys, perfect for everyday kasi super subtle lang. Hindi siya yung sobrang boom na highlight. Kaya okay lang. So next naman is for the lips. Ito yung ginagamit ko, yung Unicorn Dream Ink na lip tint in the shade maroon. And isa rin to. So favorite ko yung the powder mattes ng Maybelline yung Toasted Brown. Ito guys, mas gusto ko din talaga na lip tint muna bago lipstick. Para alam mo may backup ka if ever na inom ka or kakain ka. So, ayun, mag-lip tint muna ako guys. And marami ng ibang klase ng lip tint. Mayroong matte tint, may water tint. Depende yan sa inyo kung ano gusto nyo. Lalagay lang ako dito. And then blend ko. And ito-top off ko nito guys ng Toasted Brown. So guys, ito na po yung pinaka-final look. So inayos ko na yung buhok ko. And super fresh, super simple lang ang makeup look mo to. And that's it for today's video. If you guys enjoyed watching. And I'll see you guys on my next one. Bye!